Hello everyone, this is Christine and welcome back to my channel. Good morning! Ayan, today samahan niyo po ako magluto ng aming breakfast. So, let's get started! So, ayan, meron na akong oil. Kapihit na to siya. Bale, magluluto ako ng danggit. Danggit. So, bale, use oil yung ginamit ko na ang prito dito sa ating danggit. Para balik rin natin para maging crispy. Sorry if may naririnig kayong background na ingay. Nag-on ako ng exhaust. So, luto na ito. Yung first batch. Ayan. Tapusin ko lang itong pag-fry ko ng danggit. I-off ko nga muna. Ayan. Off ko yung range nyo. Tapusin ko lang to and magpiprepare ako ng itlog maalat. So, bale, magluluto pa pala muna ako ng fried rice bago ko i-prepare yung itlog maalat. So, same pan. Ayan. Ayan. Ito na yung rice. Bahaw na rice or yung tirang kanin. So, lagyan lang natin ng salt. Bango. So, ito, luto na yung ating fried rice. Ayan. Hope sana naaamoy nyo kasi sobrang bango. So, okay na to. Ngayon, prepare ko na talaga yung itlog maalat natin. So, here's my favorite part. Kakain na po tayo ng inihanda kong breakfast. Ayan, danggit, itlog maalat, then fried rice. Ayan. And may coffee ako dito. This one is garlic rice. Ayan. Then I have here sukang pinakurat. Kurat. And coffee. So, kakain muna ako.
Bale, try ko magkamay ha. Ayan. Siyempre, nagugas na ako. Here. So, natin. Sarap. Ito maalat. Sarap. Samahan niyo po akong kumain. Good morning. Napaka-simple pero super sarap. Sarap. Ito. So, thank you so much sa pagsasama sa akin sa pag-prepare ng aming breakfast and sa pagkain ko. Tatapusin ko lang ito. Then, so, thank you sa mga nagsusupport sa aking channel. And kung bago po kayo sa aking channel, don't forget to like, leave a comment, subscribe, and hit that notification bell para updated kayo sa aking next videos. God bless everyone and see ya. Bye!